we're back! Again! Nagre-request si Anti-So Expert para mas kumita siya sa YouTube. Guys, mag-like, subscribe. Malapit na mag-69,000 ha? Oy, Diyos ko! 69,000 na, malapit na. Konti na lang guys. Don't forget to subscribe notification button, like na mga post namin mag-unboxing tayo. Isang araw pala nakakalipas ha? Every other day, bago na naman ha? Walang katapos ang dating ng mga gamit mo. Let's go! Wish you were here. Kanina message yan? Kanina message mo yan? Yung sa likod mo, wish you were here. Travis Cantel, Bali ito yung bigay sa akin. Hi, thank you kay Boss Brian. Love na love ko yan. Malaki na tulong sa buhay ko niyang taong yan. Kahit di niya ako binigyan. Thank you, Boss Brian. Brian, hindi na mo papansinin ito Thank you. Walang kwenta to. Ganda. So guys, dito muna, doon ka muna MC. Bago tayo mag-unbox, syempre, dito ka po Bago tayo mag-unbox, marami tayong mga vape stuff na dumating. Batiin ko muna to, BIRC International. Thank you sa Ritz. Guys, tuwing bumabiyahe kami ni Anti-So Expert. Ikaw na una nagpakain sa akin na ito Oo, sarap ko na dito. Ang lutong. Tapos yung flavor niya, buong buo. Cheddar. Hindi, ito, actually favorite ko itong sour cream. Ayan. Pero masarap pa rin yung both Ritz toasted chips. Okay? Pagka umakyat ka niya, tuloy-tuloy na eh. Tsaka ito, sa kanila, sa BIRC rin yung Cadbury, pati itong Ritz, pati itong mga tahong chips ahoy. Masasarap na ito, di ba? Pero meron akong favorite ngayon, ito, natikman ko ngayon, Chunky. Puro chocolate yan eh. Yung marami. Tad-tad. Malamang. Hindi, tad-tad. Tad-tad. Sobrang dami. Tsaka chunky siya, tsaka masarap pag hinahalo nyo sa ice cream. Okay guys? Guys, bali ipapakita ko muna sa inyo tong Barbie. Kasi si Barbie doll, guys, Barbie doll nag-collaborate sa Baking Ape. Anti-So Expert, pakita mo sa kanila isa. Sakto to, si Barbie doll. Yun, pakita mo yung mga damit ni Barbie, yung Baking Ape. Oo, yan. Galing, no? So, bibihisan mo si Barbie. Mamaya, gagawin nga yung post ko sa Instagram ko, bibihisan ko sila. Ganda, oh. Iba-iba. May red camo, may blue. Bagay ang collaboration. bagay ang collaboration nila, no? Bagay talaga, Barbie. Tapos yung pag naging master BT8 na, tsaka si Barbie. Ito yung blue camo niya. Galing, may shopping bag siya, may sapatos, may backpack shorts. Ito ay t-shirt pa siya. Pati yung shoes, ha? Dating Evo, Bapesta. Babesta, Bapesta. Putang ina. Bepsta. So ito, Barbie x Babe. So lagay natin dyan. So guys, ito yung mga bagong Supreme t-shirt natin. Thank you kay Croatian Styles, kay Ryan Cooper. Thank you, yan. Ito yung sculpture. Para bukas to. See you at Manila Sneaker Expo. Tutugtog ka ako Tapos, nandun si Anti-So Expert. Tapos si MC rin nandun. Si MC. See you tomorrow. Unbox na tayo. Ito pa, meron pa. Wala na to pare-parehas na to Ito maganda. Ito sikat na design. Ganda keyboard. Ito. Simple lang itong camo na to. Ito camo. Ganda rin, Supreme. So, ganda rin ito. Dami eh. Kaya lalagay yan, ano? So, guys, lagay ko muna dito lahat to Kasi, itong mga unbox natin na sapatos, actually, importante sila. Important sila na sapatos. Very rare, ultra rare, kumbaga. Fresh na fresh. Batiin ko muna, kanina pumunta dito sila, yung mga friends natin sa Singapore. Sila Boss Randy Galang, kanina dito si Joey, sila Akira. So, hi to you all.
We love you all from the Philippines. Friend din nila si Boss Adrian. Oh, si Adrian. taga Nandito si Singapore din, Adrian. Sabay kanina nanggaling dito sila Papa Jeff, Papa Ed, sila mga taga Refele. Dumalaw sila dito. Makita nyo sa Instagram namin. Follow nyo sa Instagram. At Anti-Shoe Expert. And DJ Big Boy At Cheng. DJ Big Boy Cheng, guys. Follow nyo rin kami sa Instagram kung gusto nyo makita yung daily life namin. So ito. Ito, Michael Jordan. Michael Jordan. Air Jordan 4 Retro. Black Fire Red Wolf White Gray White. Ito yung very rare to pare. Ngayon ko lang makikita to mahahawakan. Sabi nila kay Drake daw to eh. Ito no, ginawa nila para kay Drake. So konti lang daw to. Buksan na natin. Wow! Maganda. Wow! Pucha, ngayon na. Ganda. Ganda ng quality ng leather. Tapos ito yung inaano mo dyan. Para mga drips. Para mga graffiti. Batik-batik. Batik-batik. Kumbaga sa manok, ano to? Sinabalang. Sinibalang. Ganda. Ganda lang MC nila. Steady ka dyan. Kamukha niya yung Eminem na gano'n din, no? Oh, actually, hindi ko alam kung kay Drake ba to, guys. Sabihin nyo na kung kay Drake ba to, kung kay kaninong rapper to, kay Eminem. Basta ito, very rare shoes to. Sa tingin ko, ito ginawa na ito mga 50 lang. Less than 50 pairs. Kaya sigurado, mahal na naman yan. Hindi ko alam eh. 5 digit na naman. Ganda, no? Natin dito. Sarado natin ito. Ito naman ang next natin. Jordan na naman. Jordan 4 ulit tayo. College P na crimson white, crimson tsaka white combination. Oklahoma. Sa mga player, yung mga player na... Yeah. Nakautuwa na naman ang benta nila Ah, sa'yo. wow! Ganda ng kulay na ito. Shit, itong sapatos. Ito, suotin ko bukas. Ito na o ito. Guys, pili kayo ano susuotin ko sa Shoe Expo ha. Ito o yung black na Jordan 4. Ganda ito. Mas maganda yung batik-batik niya dito. Bali ito, Ohio University. I don't know if it's Ohio State or Ohio. Gandang sapatos, no? Tsaka transparent yung ilalim niya. Ito, hindi. Gandang sapatos. So, ito yung mga rare. Yun, greetings to my brothers sa Los Angeles. Kay, yun, sa mga Refele family natin. So, may ref din tayo sa Rona. Yun. So, May meron na naman bagong shipment dumating ha. meron ngayon? Oo. Ngayon? Oo, kahon pa. Nandiyan ngayon? Kaso naubos na yung mga clay eh. Hindi, nandun, hindi dyan, nandun. Hindi, may dumating nga ngayon? Oo, ngayon. Balenciaga yun. Hindi, yung mga clay, yung mga easy, mga off-white. Oo! mga Tama. Supreme, So guys, sana nagustuhan nyo tong mini episode natin. At babati na naman si Ate Shoe Babati na Expert. naman ako. Hi kay Uncle Anson Lia and kay... Uy! Hi kaya kay Lanson! Kay Ricky Sarabia, Jubal Hill, and Erica Sangoyo. Mga Colgate number 1. Colgate, favorite toothpaste. Colgate, number 1. Colgate talaga ako. Since bata pa ako, hanggang gurang na ako, Colgate pa rin. And hi kay Shorty Andrew, anak ni Uncle Anson. Napakabait na bata niya. Ngayon nag-aaral sa Hong Kong as a scholar. Talino, Hi sa Hong Kong! At saka kay MC Bello sa Hong Kong. Hello, MC Bello. We're from HK. Ay, hindi pare, may papahabol pala ako. Guys, na-discover ni MC Drake talaga to. Alam niyo bakit? Tanggalin ko muna to ha. Ayan, Drake. Hey, Drake. Owl? Ovo. OVO Owl. Owl yan eh. Hindi obo, owl. Tingnan mo maigi. Teka, ang dami laman sa loob. Ito talaga wala. Batiin mo na yung babatiin mo, pucha. Maraming laman sa loob, papakita mo sa kanila. Ay, Oo. meron pa pala. Ayun,
Kago ka ba eh? Plastic lang naman eh. Ayun o. May tali. Ayun o. Ayun o. May abubot. Ay, may aula naman. Ako makita mo. Kita ba, MC? Kita, hindi, no? Okay. Batiin mo na yung babatiin mo. Fighting kay Radi Manuel from Saudi Arabia. Oh, hi tayo sa mga kababayan natin sa Saudi. Johnson Trinidad, AJ Langs, Cathy Canlas, happy birthday. Happy birthday, Kati! Jeff Serra from Qatar and Pipe Bowler. Oy, sa mga Qatar. Rico Ponce from Madrid, Spain. Wow! International. Hola! Marima! Hey! Arkin Daniel Chan, Rowan De La Cruz, Ronsky from Ireland. Wow! Marimar pala, Mexico, puking ina. Ikaw si Purgoso eh. Oo. Coco Magbanwa from Dubai. Wow, Dubai. Esteban family from San Pedro, Laguna. Oy, taga San Pedro, Laguna rin kami. Nanay ko taga Laguna. Meron tayong bahay dyan sa Villa Paz. Ilan hektarya? Ano lang, maliit lang, 30 hectares. Ace Binuya from Marones, Tondo. Uy, mga taga Tondo. Ari Jade Silayan, Seljun Baguio. Hindi lugar yun apelido niya Baguio. Alam ko, hindi ako tanga. Baka sabihin na sa mga. Gabriel Ricaport. Ha? Ay, teka. Gabriel Ricaport! Bakit? Gusto niya yung sigaw ko na... Gabriel Gabart! Gusto niya, ganun eh. MC Allen Presnido, Felices and Gabunada family from Cebu. Rudy Sampang from Caloocan City. Clarence Aceret, Rodel Macalipis, Anthony and Nikki Masupil from UAE. Naku, matatapos, yes! Tonichi Tapusin mo na lahat yan. Akokoro from Mindanao. Mga kababayan namin Mindanao. Joel Mamanggun, Mr. A. Bernard, Cyril Arnaiz, April 22, happy birthday, advance. Kanino sino may birthday? Cyril Arnaiz. Cyril Arnaiz, happy birthday sa'yo, pare ko. JB, babae yun. Cyril. Madam. JV Navarro, Blind Reaper Mihares from Il City. Hindi ko alam ano yung Il. Ilo-ilo yan, gago. Il, ILL eh. Shortcut. Dapat ILO. Ang ina, sige na, ipatiin mo na! Ras Carlos, Constantine, Miggy Vlogs, Jero Maravilla from Laguna, happy birthday din. Dexter Mungkal, Ethan Aiken, Philip Joseph Sisyong. Wow! Natapos mo! Ay, teka. Bago ko, like and subscribe ha. Please naman, like, subscribe para kumita pa tong hype na to. And, ay sa mga girlfriends ko ha. Alam mo na, kagabi, muntik na tayo nadali dahil medyo nagkalito-lito. Buti na lang, magaling ako. Nalusutan ko, mga ulul eh. Pero mapakita ko. Yung sa likod mo. Bakit? May nakasulat eh. Ano? Wish you were here. Wish you were here.